Ayan, ito yung ano yan, si Uding, nagpaplansa siya. Ayan. Ayan. Kaya kadig. Ayan, yung gawa ng ano, ng effect, hindi kasi. May music. Ano ginagawa ulit ba? Hello guys, Yeah. install namin yung araw na to. Yan. S-Fold curtain, Ano tawag niya ba eh? total blackout. Total blackout. Di ba yan ba? Sabi ko. Total blackout. Ano yan? Yan. Total, ito yung ano ba eh? Total blackout to. Another one. Sabi ko siya. Yan. Yan si Bayray. Siya yung ano ng Epic Decansip manager. Ayan. Ayan mga yans. Ano mga yans yung install namin ngayon dito sa may ano dito sa may ano daw? Makati area. Ano yan, kasama kasi naman si ano kayo Bay oh. Ayan, kaya si Uding. Ayan, tatlo kami dito. Ayan, installation of high-end organ in effect Decansip. Ayan, di ba yan? Yung ano yan? Babayin yan, so uwi na kami. Mga yans, sa kaspanood ninyo, provision mo park, keep safe sana sa buting paglayan. Shout out lang kay Migong Doms, and bye bye mga yans.